Iniwan ka niya. Iniwan ka niya. Hello guys, it's me again, Silent. So, nandito na naman tayo para sa aking bagong vlog. Ang vlog ko naman today ay tungkol sa life after college. So, ano nga bang dapat natin i-expect after natin graduate ng college? Diba? So, sa mga bagong graduate dyan ng college, so much big congratulations sa inyo dahil natapos yun na ang inyong college life. Congratulations guys! I'm so, so congratulations sa mga fresh graduates dyan this batch 2018 and doon na rin sa mga previous years, syempre, na graduate din. Congrats sa atin guys! Nakaya na natin yun. So, yun nga, what to expect after college life. So, syempre, alam naman natin, hindi lang naman sa college life, diba? Parang pati na rin sa mga other levels or kapag estudyante tayo. So, yung lagi na lang natin naiisip na, kapag student ka, na iniisip natin na sana graduate na tayo, na sana magkaroon na tayo ng work, na sana may freedom na tayo, na sana wala ng mga stress, mga schoolworks, sana lahat ng time natin na, tayo na may-ari ng time natin. Pero naisip pa natin na anong mangyayari sa atin kapag tapos na tayo mag-aral, diba? So, diba, pag student pa lang tayo, lagi natin naisip na maraming schoolworks, maraming projects, maraming quiz, maraming exam, maraming assignment, maraming research, meron pang thesis, meron pang mga articles na kailangan i-research, mga current events, ang tawag nito, mga chapter quiz, diba? Maraming mga ganun, mga recital, mga recitation kapag student tayo. Madami tayong kailangan paghandaan. Dapat kapag pumasok tayo sa school, lagi tayong handa, lagi tayong may almas na baon. Hindi tayo pwedeng pumasok lang sa school na natulog ng tayo, tapos gumising, tapos pumasok ng school without reading our notes, without scanning our notes, without remembering or recalling or recapping na mga bagay na napag-aralan natin before or yesterday, diba? Kailangan lagi tayong nag-review, kailangan lagi tayong may idea, or kailangan lagi tayong may natatandaan sa mga previous lessons natin bago tayo pumasok the next day sa school kasi expected na natin mayroong recitation or surprise quiz. So, hindi talaga mawawala yun sa mga students dahil kapag tawag dito, mga grade conscious tayo, diba? Ganyan. So, meron din mga times na maraming activities. Kapag student tayo, marami tayong activities. Meron mga nutrition man, may buwan ng wika. Meron din mga, activities dyan, mga seminars, mga meetings, mga regional assembly, mga division assembly, mga ganyan. Kapag student leader ka pa, meron pa kayong mga extra activities outside and inside the campus. So, medyo super busy talaga kayo, di ba? So, expected yun lalo na kapag student leader tayo. And meron din tayong mga duties and responsibilities as a student. Lalo na kapag meron kayong hinahawakang organization or officer kayo sa isang club, sa isang organization, president kayo ng department nyo or ng section nyo, mga ganyan. Meron tayong mga responsibilities and additional duties na kailangan natin gawin. May mga activity reports tayong kailangan gawin, may mga financial statement tayong kailangan gawin kapag nagpapa-activity tayo and whatsoever. Maliban doon sa mga school works natin. So, meron pa tayong mga tinatawag dyan na co-curricular activities para sa ating mga active students. And meron din time na kapag, limbawa, varsity ka ng school mo or ng college nyo or ng university nyo, talagang kailangan mo na matinding time management kapag nandun ka na nga. Malami na kayong schoolwork, student ka na, tapos student leader ka pa, tapos varsity ka pa, diba? So, talagang bongga. Sa'yo na talaga tayo lahat ng mga camera ng school nyo talagang in-embrace na siya ng super duper higpit, diba? Parang lahat na lang sa'yo. Pero may mga students talaga, may mga pagkakataon talaga na kayang pagsabihin niya ng mga dakilang students natin. I'm so proud of you guys na kayang pagsabihin lahat ng bagay na yan. Bilib ako sa mga students na ganyan, sobrang higpit at sobrang focus sila lang sa pag-manage ng time nila. And palakpakan natin sila. So, yun. And also, kapag kailangan din natin harapin ng mga teachers natin na kahit ayaw natin sa teacher niyo kasi terror, yung teacher natin mababang bigay ng grade, yung mga teacher natin bitter, lalo na kapag maganda yung student or guwapo yung student, tapos kemerlu, parang
binabawian tayo sa grade kahit alam naman natin hindi natin deserve yung mababang grade. Binibigyan tayo ng mababang grade, di ba? Kaway kayo sa mga relate dyan, comment down below. And also, yun nga, kapag student tayo, marami tayong complaints. Parang feeling natin talagang buhat na natin yung buong earth. Diba? Ito yung earth. Ito tayo. Yung tipong ito tayo. Ito yung earth. Diba ganun? Parang lahat ng problema nasa atin na student pa lang tayo ha. Yan yung iniisip ng mga student. Ako din minsan, iniisip ko rin yun. Sabi ko, ano ba naman yan? Parang wala na kaming pahinga. Kahit minsan, naranasan pa namin weekend or holiday. Nasa school pa rin kami gumagawa ng thesis. Tapos kapag may holiday naman, doon kami naglilinis ng chapel, naglilinis ng grotto, nagpe-prepare para sa activity namin. No, kahit holiday na yun, kumbaga, kahit provincial holiday na yun sa amin, meron kaming foundation day, mga ganong ganap na mga simpleng bagay, pero sobrang hard na tanggapin. Pero kailangan niyo po yung tanggapin kasi yun ang reality ng buhay. And hindi na talaga mawawala yan sa buhay ng isang student kasi lalo na sa ibang school, lalo na kapag private school ka, mayroong penalty ang hindi uma-attend sa mga school activities at may possibility hindi mo mapirmahan ng yung clearance kapag hindi mo nabayaran ng yung mga school fees and penalties, diba? Yung mga ganun na yun. Pero swerte mo kapag officer ka. Pero yun nga lang, kapag officer ka naman, community service naman yung kapalit kapag ikaw yung wala sa activities ka. So, fits lang tayo sa mga hindi officer ng department nila or ng school nila. Kaya nyo kami ng mga student ang magbabayad, no? Kayo din. O kami din. Alam namin, nag-community service na kami pag hindi kami umattend. Pero good to know naman na may mga student leader talagang loyal and faithful sa kanilang responsibilities and duty na talagang ginagampanan ng bonggang-bongga kanilang duties and responsibilities. At palakpakan sila para sa mga ganong students. I'm so proud of you guys. Kabilang ako doon. So, yun. And, so, yun ang iniisip natin kapag student tayo, di ba? Yung pagising natin, isipin natin na anong baon natin sa school, magkano yung baon natin sa school, ano yung exam, ano yung quiz, ano yung pointers. Mga gano'n nga yung iniisip natin pag student tayo. Hindi natin naiisip kung saan nagagaling yung baon natin, saan nagagaling yung pinapibili ng baon natin, ulam, ng kanin, mga gano'n, saan hindi ko yung pabasahin natin kasi iniisip natin, kailangan natin pumasok sa school, kailangan natin mag-review, kailangan gawin yung assignment para makapasa tayo, kailangan pumunta sa ganito kahit holiday kasi may bayad kapag hindi tayo pumunta. Yan ang iniisip natin pag student tayo. Pero super problematic na tayo, di ba? So, naisip ba natin na after college kaya, anong mangyayari sa atin? Di ba? Ano kaya mangyayari? Tambay kaya tayo? Magtatrabaho kaya agad tayo? O mag-aaral ulit tayo, di ba? Yun yung dapat iniisip natin pag college tayo or graduating student tayo. Hindi yung iniisip mo pa rin na sana ganyan. Pero hindi talaga kasi maiiwasan yan, di ba? Lalo na kapag tawag nito, mga high school, elementary pa lang tayo, iniisip natin na sana tapos na tayo mag-aaral kasi nakakapagod mag-aaral, nakakapagod mag-review, nakakapagod mag-prepare, nakakainis naman kapag may surprise quiz, pag may surprise exam, yung tipong yung may surprise lang quiz kayo, yung tipong 1 to 100, tapos yung alam mo lang, yung lecture na lang kagabi, ay yung lecture na lang kahapon, kasi yun lang yung nabasa ko kagabi, yung mga lectures yung nakaraan, kinalimutan mo na. So, nakaka-stress din yung gano'n, diba? Kaya, iniisip natin, sana makagraduate na tayo ng college, na tapos na tayo mag-aaral pa. Hindi natin makita yung mga kaaway nating teacher, yung ayaw nating teacher, yung terror na teacher, yan yung mga ganyan. Yan yung maniisip ng students, alam ko yan. Kasi minsan ko na rin napagdaanan yan, mga beshi, so don't you worry. No? Normal lang yan sa mga student na isipin nila yan. Pero huwag nyo namang araw-arawin, diba? Kaya yung papangit niyan kapag iniisip nyo lagi yan. So, yun. So, naisip din ba kaya natin ng student tayo na maliban sa iniisip natin na sana makapagtapos na tayo ng pag-aaral is anong mangyayari sa atin kapag tapos na tayo, di ba? Swerte mo kapag yung family mo may business, may sariling company, pwede ka mag-gain doon ng experience. Kasi tayo kapag mga fresh graduate pa lang, tapos mga underboard or yung mga kursong walang board exam, nahihirap ang maghanap ng trabaho, lalo na yung kapag yung kurso nila naman in demand, tapos ang dami-dami pa nilang student sa specific course na yun, tapos yun na, kumbaga nag-aagawa na sila sa job. Kasi yun, tapos yun yung mga option na lang, nagiging tawag na, nagiging call center agent na natin. Yun yung in-demand kayo. So, kapag call center agent ka, kahit anong kurso pwede yun. So, swerte lang ng mga nakakapasok sa call center na nakakapag-work sila kasi hindi sila talagang tumambay na tayo ng matagal na panahon, di ba? At yung mga
classmate ko, ilan sa kanila doon, naging call center agent. The meantime daw, pero nag-enjoy naman sila as call center agents. So, I'm so happy for them. So, naisip din ba natin na yung career natin, ano ba talaga yung career natin after natin makapag-aral? Ano ba yung mangyayari sa atin? Ito ba talaga yung gusto mo? Ito ba talaga yung para sa atin? Naisip mo ba na talagang ito na ba talaga? This is it na ba talaga? O meron pa bang mas better dito na para sa akin? Ito ba talaga yung gusto ko? Napilitan ka lang kasi yan yung gusto ng iba pa. Yung gusto ng iba pa. Yung gusto ng iba para sa'yo. Diba? May mga iba kasi, alam mo ba sa classmate namin, sa kurso namin na, example ko lang sa inyo guys, sa kurso namin, pala, ilan pa kami noon? Lagay natin, kami yung second to the lowest number ng enrollee sa department. Yung pinakamababang enrollee is yung nursing, tapos kami yung liberal arts. So sa department namin, enrollee lang namin is 13 yata kami nung magsisimula kami. 13. Tapos yung tatlo major in English pa. So 10 lang kaming political science that time. Tapos sa 10 na yan, 2 lang kaming talagang first choice namin na mag-pol-sci. Tapos yung 8 doon, talagang napilitan na kasi puro pag tinanong, sasabihin nila, hindi naman talaga kasi pol-sci yung gusto namin. Gusto namin iba, kaso lang parents' choice. Tapos sasabihin nila, wala naman silang choice kasi yung parents nila nagpaparal sa kanila. Kaso naman sa akin, iba yung nangyari sa akin. Iba yung gusto nila, iba yung gusto ko. Pero yung sinunod ko yung gusto ko. Kasi kapag sinunod ko yung gusto ng iba, alam ko walang mangyayari sa future ko. Talagang masisira sila kasi yung dalawa kong kapatid, ayaw din nila sa nakuha rin ng kurso. Kasi wala din silang choice, sinunod nila yun. So, hindi na na-reach yung gusto nilang career. Tapos ngayon, naiba sila ng tawag nito. Iba yung pinagpatuloy nila, iba yung pinag-aralan na, iba yung nangyari sa real life. Kumbaga, reality versus expectation. So sabi nila sa akin, kung ano yung gusto ko yun, sunod ko na lang kasi ayaw nila magaya ako sa kanila. So good to know, swinerte naman ako na nangyari sa akin ay hindi naman ako masyadong nalihis ng landas. Ganun. Kaso lang, syempre may madaming malakid sa aking buhay. So, for the meantime, nag-work muna ako kasi wala pa akong pera. Ganun. Tapos, the struggle is real. Kasi para mapurso ang aking gusto ko lang ulit mag-aaral ng another 4 years. At to be able to study is, alam naman natin na nauso na talaga ngayon ang gastusin everywhere. So, kailangan natin mag-entrance exam. And ang entrance exam ay medyo costly siya. And hindi pa ako ready intellectually and emotionally kasi nag-enjoy na ako dito sa life ko. Sa ngayon. Pero sabi ko nga, explore muna tayo kasi yung career natin, kailangan natin talagang makita natin kung para saan tayo, kung ano talaga yung career na para sa atin. Dapat yung career na gusto natin, hindi yung gusto ng iba para sa atin. Ganun dapat yan. Tsaka, syempre, pag gusto mo yun, dapat doon ka magaling. Kasi may isang professor din kami na may question kasi siyang isang student na nag-major in English. Tapos tinanong niya, tapos nagulat siya, lowest sa exam namin in English. Tapos tinanong niya, bakit ikaw yung lowest tapos major in English ka? Tapos sabi niya, kaya daw siya nag-major in English para gumaling siya sa English. Sabi ng professor namin ngayon, hindi ibig sabihin na kaya ka nag-major in ganito is para matuto ka. Kaya ka nag-major in ganito kasi dun ka magaling, dun ka nag-excel, dun ka madaming knowledge. Kaya yun yung pinili mong major. Hindi yung kaya ka dun sa major na yun kasi gusto mong matuto. Diba? Hindi daw dapat ganun mag-isip. Pero sabi ko, may point siya. Diba? Bakit kung ako din tatanungin, mahina ako sa English, mag-major in English pa ba ako? Papahiya ko lang ang sarili ko, besh. Diba? So, dapat isipin natin yung sarili natin. Tapos, kapag graduate naman na tayo, doon natin ma-realize ang reality ng buhay. Talagang isang malaking reality versus expectation. Yan, isang malaking reality versus expectation and the reality will slap your face so hard, guys. Talagang grabe yung realization ng tipong ba ngayon yung graduation nyo, tapos matutulog ka ngayong gabi. Pagising mo, ayan agad yung reality sa buhay mo. Ano nang mangyayari sa akin? Ano nang gagawin ko sa buhay ko? Kasi wala ka ng teacher, wala ka ng mom, sir, wala ka ng professor na mapagtatanungan kung ano yung pag-aaralan mo, wala ka nang tatanungin ano yung pointers ng exam nyo, ano yung assignment, ano yung kailangan
basahin chapter, ano yung subject na kailangan basahin mo lang yun lang yung subject na pag-aaralan mo. Walang ganun kapag hindi ka na nag-aaral. Lahat kailangan mong aralin. As in, malawak na yung sako knowledge mo dapat. Lalo na kapag mag-work ka. Kasi sa work mo, wala ka ng teacher, wala ka ng professor na mapagtatanungan ng paano gawin to, ano yung gagawin ko, ano yung step, ano yung tama nito, tama ba yung ginagawa ko. Meron ka lang boss. Meron ka lang boss sa opisina mo. Tapos mangangapa ka pa, lalo na kapag yung mga baguhan, halos baguhan kayo sa opisina nyo, or kapag yung mga kasama mo is iba rin yung task. Tapos yung task mo iba rin. Walang tutulong sa'yo. Kailangan sariling sikap ka lang talaga. Search mo sa Google. Google ka na lang kung ano yung gagawin mo, ano yung dapat gawin sa eto, ano yung ganyan, ano yung ganito. Ganon. Mahirap din kayo maging working na tao. Adulting is real. Mahirap maging ganun. Kasi, yun nga, walang tutulong sa'yo. Self mo lang tayang tutulong sa'yo. Mga kabeshi, si self lang ang meron ikaw. Pag nag-work na ikaw. Lalo pa kaya kapag sa workplace yung may mga ingkitang gaganap. Ay nako, congrats! Kailangan mo nang magsariling sikat. Kailangan mo nang pag-aralan ang lahat ng bagay. Kailangan mo i-search lahat ng bagay. Kasi nga, wala ka ng pointers, wala kang specific na talagang doon ka lang mag-focus kasi kapag nag-work ka, lahat yan. Kailangan mong pag-aralan, kailangan mong matutunan, kailangan mong matandaan. So, akala nyo madali lang ang mag-adulting, hindi rin. Mas madaling maging student. Marirealize nyo later on, and sa mga freshie natin dyan, marirealize nyo yung life. Kapag, yun, okay lang kapag nagre-review kayo, syempre yung iba dyan, pag-graduate, papasok ng review center, magre-review para sa mga board exam nila. Paano naman yung mga walang board exam, di ba? So, yun. Siyempre, magtatrabaho or hanap na ibang kurso pwede mapag-enroll ka, di ba? Wala tayong choice eh. Nabiktima rin kasi kami ng fake news dati kung bakit kami nag-liberal arts. Pero nag-enjoy naman ako. Tapos, siyempre, yun nga, kapag sa workplace, bagong tao, hindi mo pa kakilala, hindi mo pa makasundo minsan kasi syempre malayo yung mga age gap nyo. Katulad ko, malayo yung age gap namin. Sa office namin, ako yung pinakabunso. Bata pa kaya ako guys, kala nyo lang. 1 year pa lang kaya nakalipas nung graduate ako ng college. So unlike kapag nasa school ka, halos magkakaedad kayo, nagkakaintindihan kayo, minsan pa nga may mas bata pa sa'yo. So kumbaga may superiority kang mararamdaman kasi, ay, ako yung mas matanda sa'yo, te, mayos ka, uy, kuya. Hindi kita tawagin kuya kasi mas matanda ako sa'yo. Mga ganong simpleng ganap sa buhay natin ng student tayo, di ba? Masarap sa feeling yung ganun, hindi ko yung ano. Pero pag nasa workplace ka na, different ages, different people, new people, makakilala mo, kailangan mo mag-adjust sa new environment. Unlike kapag nasa school ka lang, enroll ka lang, kung yung pinaka-challenging part lang doon is kapag first year ka. Or kapag transfer ka, exemption yung kapag transfer ka, talaga mag-a-adjust ka sa mga bago mong kaklase. Mas mahirap mag-adjust kapag transfer ka. Kasi kapag transfer ka, yung mga magiging kaklase mo, yung may mga nabuo ng barkadahan. Katulad ko nung high school ako transfer kasi ako ng 3rd year high school ako eh. So medyo nahihirapan ako mag-adjust. Kaya wala akong halos talaga naging close doon sa section namin. Mas marami pa ako naging ka-close sa higher year and lower year. Para sa batch namin, wala akong halos naging close. Siguro hindi lang yung naging ka-close ko talagang as in super duper close ko. Na hanggang ngayon, friendship ko pa rin, best friend ko pa rin. Pero the rest, sa class, lalo na sa classroom, wala. Mas madali akong maka-jive sa higher years and lower years sa akin. So, ewan ko, hindi ko rin alam kung bakit. Kasi siguro dahil na-transfer ako. Kaya kung tatanungin niyo ako kung ano naging experience ko nung transfer ako, comment down below kung gusto niyo rin malaman at kung gusto niyo makatulong. Magkaroon ng idea sa feeling ng pagiging transfer. At sa mga students dyan na transfer ng school sa pasukan na to, hindi yung new student ha, yung talagang magta-transfer. Halimbawa, grade 11 ka na, tapos hindi ka nakapag-proceed ng grade 12 doon sa school mo, tapos lumipat ka na. Comment down below kung gusto mo magkaroon ng idea kung paano ka maka-cope up sa new environment. So, next naman
yun nga, swerte ka kapag may sarili kayong business, family business or family company. Kasi minsan may mga work na nag-hire lang sila kapag may work experience ka na. Parang hindi nila priority yung mga fresh graduates. So, swerte ka kapag meron kayong company or sariling business sa family mo. Pwede kang, doon ka muna mag-work for 1 year or for 6 months. Tapos, pag may experience ka na mag-a-apply ka, pwede ka na mag-apply sa mga companies, ibang companies or sa mga ibang offices na nag-require ng work experience. And para naman doon sa mga walang family business and family company, na talagang mahihirapan kayong mag-apply ng trabaho na talagang, kumbaga yung talagang bagay at yung parang makaka-relate doon sa pinag-aralan mo. Swerte mo na lang, te, or mga kuya, kung yung kurso yung nakuha is may demand. Paano kung wala, diba? So, mahihirapan tayong maghanap ng trabaho. So, yung option mo lang doon, gagawa ka ng sarili mong pagkakabalan, sarili mong business. So, di ba, alam naman natin yun na nauuso na online business. So, ako rin sa sarili ko, naranasan ko rin mag-online business. Nag-online business ako nung wala pa akong work. So, nung fresh graduate ako, hindi. Nung nag-aaral pa lang ako, nung graduating ako, kasi medyo kapos na ako nun. Kapos na ako that time. Medyo mahirap ang buhay. So, nag-online business din ako. Nag-online business, nag-reseller. Tapos, may time din na mga pre-lab or mga gamit na hindi na namin nagagamit. Binibenta ko na nun din para magkaroon ako ng extra income. So, walang kahirap ang buhay. Hindi lang kayo nahihirapan sa buhay niyo. Pati rin naman ako. So, lahat naman tayo naghihirap, diba? Iilan na lang sa atin ng mga yayamanin dyan. Kaway-kaway naman sa mga yayamanin dyan. Share tayo mga beshi. So, yun. So, wala naman masama sa pag-online business or wala naman masama sa pag-business ng sarili. Pero dapat siguraduhin mo na may puhunan ka, tapos hindi ka mahihain, magaling ka mag-sales talk, tapos hindi ka rin bogus seller. Dapat talagang legit yung binibenta mo, hindi yung nakakasira ng image mo. So, mga ganap lang naman. Halimbawa na lang ulit sa sarili. Sa kurso namin, di ba nga, sa 13 kami doon, parang ilan lang, sa batch namin, paunti kami. Pa-higher level kami. So, buti na nagkaroon kami ng 3 or 4 na transferee nung marami na kaming graduate. So, parang buo pa rin naman kaming graduate nun. Pero may mga kabatch kami nung first year, second year na naiiwan na at kakagraduate lang nila this year. Hindi namin kasabay. Hindi namin kasabay sa batch 2018. So, sa case kasi namin, yung pwede lang namin papasok ang work is secretarial and clerical. Pwede rin kami maging teacher or professor sa private school, pero limited subjects lang. Like yung mga related subjects lang sa amin. So, may English major sa amin. Pwede sa magturo ng English or mga lit and mythology. Sa amin naman, sa political science naman, pwede kami mag-teach ng limited subjects lang. Like, hindi naman kasi pwedeng hawakan yung mga complicated na political science kasi kailangan ng mga paralegal ang humahawak ng mga authorities talaga katulad ng mga humahawak ng subject namin before. So, sa mga basic lang yung pwede namin. So, limited opportunity lang talaga para sa amin. So, swerte na lang namin or bonus na lang kapag halimbawa kumuha kayo ng civil service examinations. Swerte nyo kapag nakapasa kayo sa civil service examination, pwede kayo magtrabaho sa government offices. So, luckily, swerte naman ako nung kumuha ako nung 3rd year, 2nd year yata ako nun. So, ngayon, nasa government office ako nagtatrabaho. Pero syempre, baguhan pa lang ako, hindi pa naman ganun ka bonggang-bongga yung mga benefits na nakukuha ko. So, simplihan pa lang tayo kasi hindi, sa panahon kasi ngayon, wala nang permanente sa mundo. Parang feelings mo rin nagbabago. Parang feelings niya, nagbago kaya iniwan ka niya. So, yun. So, advice ko lang, kapag sa mga college student yan, or pag 18 nyo, tapos may budget naman kayo, 500 pesos lang naman ang magpa-register sa civil service. Kumuha na kayo ng civil service exam. Tsaka, madaming benefits kapag nakapasa kayo dyan, tapos dagdag ID na rin yan. Kasi mahihirapan din kayo pag graduate kayo, tapos wala kayong ID, wala kayong valid ID. Kasi naranasan ko yan. Lagi akong umaasa sa school ID ko before, tapos nung graduate ako, na-expire na siya, di ba? Siyempre, graduate na tayo. Mga 2 months akong walang ID, so hindi ako makapag-process ng mga appointments, mga ganyan, mga camera kasi wala akong ID. Nag-antay pa ako ng 2 months bago ako nagkaroon ng ID. So, kailangan nyo ng
valid ID. So, bago kayo graduate, make sure nyo na meron na kayong ready valid ID. Swerte nga kung meron kayong passport, hindi kasi consider yun as valid ID. Swerte nyo kasi ako wala akong passport eh. Wala akong pambili ng camera na tapos passport pa. E di nasayang din yung pag kumuha ko ng passport, hindi ko rin naman nagagamit, hindi ko naman lalagyan ng patak. Sayang lang yung papel na print ng DFA sa paggawa ng passport ko kasi wala namang patak, di ba? Renew ako ng renew, gastos ako ng gastos, tapos wala namang laman. Hindi doon na ako sa mga valid ID na madaling kunin. SS, GSIS, PhilHealth, Pag-ibig, ganyan, mga civil service, ganyan. Ganyang ID. Pinakamadaling kunin, postal ID at PIN ID. So, yun. Nasabi ko naman na lahat. So, yun dapat yung expect talaga sa buhay nyo kapag graduate kayo. Isipin nyo kagad yung career nyo. Doon kayo sa career nyo. Anong mangyayari sa career nyo pag graduate kayo? May patutunguhan ba yung life nyo after nyo ng college or wala? Kasi kung wala, dapat mag-isip na kaagad kayo. Or kapag hindi mo pa feel kung saan ka patungo, kung medyo na-lost ka pa sa crossing, nasa crossing ka pa banda, mag-explore ka ng bagong bagay. Katulad ko, nag-explore ako ng bagong bagay. Nag-work muna ako, tapos nung na-bore ako, nag-YouTube ako. Yun, mag-explore kayo. Everyday, isipin nyo sa sarili nyo, mag-discern kayo. Discern nyo sa sarili nyo kung ano yung gusto nyo sa buhay, kung anong gusto nyo mangyari sa buhay nyo, kung gusto nyo na bang mag-asawa, kung gusto nyo bang magtrabaho, kung gusto nyo ba ulit mag-aral, or kung gusto mo ng ganyan lang, mga kasabahay, tambay kang ganyan, vlog-vlog ka na lang. Pero syempre, pag nag-vlog tayo, kailangan din natin ng income para sa resources and content natin sa YouTube. So, I consider myself as part-time YouTuber. Kasi sa umaga nag-office ako, sa gabi or holiday, nag-vlog ako, and especially sa weekends. Yun lang yung time ko mag-vlog. Kaya minsan, hindi na ako nakakapag-vlog kasi hindi na rin ako nakakapag-film kasi medyo nagiging busy na rin, knowing naman na sa government kami, sa government office ako nag-work, so medyo busy kami dun. So wala akong time kapag talagang Mondays to Fridays, tapos walang holiday. So everyday, kailangan mo lang mag one step ahead sa kung saan ka ngayon. Mag-take ka ng one step. Take risk, guys. Wala namang madaling buhay. Life is indeed difficult. So mahirap talaga ang life. Walang madaling life. Talagang mararanasan mo, makikita mo ang reality ng buhay pag gising mo after you graduate. You graduated in college. So, isipin mo lang yung reality versus expectation. Yan na lang lagi yung pangkuhaan mo ng iyong lakas ng loob. Yung ina-expect mo mangyari is ganito, yung ina-expect mo nag-aaral ka, ganyan, tapos reality pala is ganito, tapos bigla mo na lang maisip mo, na sana student ka pa rin, na sana nag-aaral ka na lang, na sana may teacher ka pa rin mapagtatanong, na sana may professor ka pa rin, sana may subject yung pinag-aaralan, sana may pointers pa rin sa life. Pero totoo, tapos ka na dun sa mga stage na yun, and kailangan mo na mag-explore ng bagong stage ng iyong life. And kaya yan, guys. Basta, alamin niyo kung ano yung gusto niyo sa sarili niyo. Kasi ako, alam ko naman sa sarili ko yung gusto ko. Pero may mga times, may times talaga na ang hirap ma-reach ng gusto mo sa buhay. Lalo na kapag parang yung feeling na you against all odds. Parang ganun. So, kailangan lang tatagan mo yung loob mo. Tapos, lakasan mo yung loob mo. Always pray to God para i-guide ka niya for your career, for your life. Tapos, kaya mo yan. Isipin mo lang, kaya mo yan. Tiwala lang, mga friends. Brushes, kaya mo yan. Pero habang wala pa, habang lost pa kayo, yun lang. Take risk every day. One step ahead. One step lang. Step by step lang naman yan. Napaprocess yan every day. Pero huwag niyo naman mong paabutin sa point na lumipas na yung 5 taon. Lumipas na yung 5 taon, wala pa rin napatunguhan yung buhay mo. Siguro 3 years is mahaba na yun. So, 1 year is enough to rest. Ako nga, gusto ko sa sarili ko before, I want to rest 6 months. Pero, second month pa lang ng pagiging tambay ko. Before na ako sa life ko. So, yun. So, 1 month nga minsan is enough. Lalo na kapag sanay ka sa school na lagi kayong busy, na lagi kayong maraming works, lalo na kapag student leader ka, kahit weekend and holidays, kayo sa school nyo, tapos biglang
pagising mo, lagi kang nasa bahay araw-araw, same routine. Parang nakakasawa siya. Tapos minsan may isip na gusto mo ng panibagong routine, gusto mo ng panibagong life. So yun, huwag kayo matakot mag-take ng risk. Lahat naman tayo dumadaan sa stage na yan. So, patag lang ang loob and pray lang lagi. So, yun guys, mga fresh graduates dyan na napapanood at nagsisearch na ganitong vlog. Sana natulungan ko kayo, and kapag nagustuhan nyo to, nakatulong sa inyo, comment down below. And kung may gusto pa kayong itanong, may gusto pa kayong malaman, comment nyo lang din sa baba. I will take time to read your comment guys, and gagawa natin ng solusyon yan, gagawin ko ng reply yan, gagawin ko ng vlogs yan. And kapag hindi ka pa nakapag-subscribe guys, mag-subscribe na kayo, and don't forget to click the notification bell beside para lagi kayong updated sa bago kong vlogs. Bye-bye! God bless everybody!